Ginagawa mo. Naku. Beng! Mga tanong mo na. Na? Yun. Beng! Mga tanong mo na kami. I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kadugo? It's again your boy Kenshi It's me, your girl, Jadrin Ventula. from Gataran. So for this vlog guys, no, wala dun sa taas si Lola guys, no. So nasa kabilang bahay siya guys, no. So Nasa kabilang bangin. nasa kabilang bahay siya guys. So pupuntahan natin siya at kukulitin. So pesta na tayo gawin tata November 1 niya. So magpapanggap ako sinaniban, no? Sanib prank kay Lola. So, puti na, ang sama tumalab ka niya na rin niya. Hindi kami tumalab pa eh. So, tara. Tara. At sa mga nabisita lang sa aming channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. And click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na aming i-upload na video. So, ano pa hinihintay natin? Tara. Okay. Punta tayo sa kabilang bahay, man. Kabilang bangin. 5 minutes later. Yupin ka tayo, tikpan na. Yupin ka? Awan, pulot. One lang, kalawan. Na? One. Pwede gusto ko tutok mo niya. Tulog mo sa'yo. Pwede naman na Ogi. Na? Doon na palanda. Bebe. Lang, sumusunggan na matala. Sumusunggan na nga. Kaya ta. Parang electric pa na. Hanapin mo kami. Namiss pa tala. Hindi po mamay na na. Nagamit di pa. Hindi po, wow! Sumusunggan na ko. Pwede ko rin baga na ka. Sa tulok yun. Ginagawa mo. Wala na katawa. Nagbagti. Wala katawa. Ako, nagbagti ka. Ano mo katawan sa TV mo? Manalat katawa. Yun. Huwag tarang manlula. Wow, makatagtagal natin. Minagbuya. Ano ko na? Ano natin na may buya na eh. Kung ito manlula, nagtaga rin. Ginagawa mo. Pupunta ka na yung pininawa, minsan patitaw. Buhay tao. Hindi ko naman naman, babe. Kumaon. Buhay. Buhay. Unsan. Ginagawa mo. Hey! Kumaon ka may tao. Minginam. Ano kantangan? Pinakawatan di buhay-buhayan. Yan ang pinagbuhay-buhay mo. Tao. Kaya ko na lang. Ginagawa mo. Kaya napay. Yun. Wala. Napay niya. Kaya.
Naku! Kaya! Naku, natabarog ako ko kan! Naku na! Uy! Naku, ma! Naganag ka magtagay ko yan! Yan! Ginagawa mo. Be, Yan! napay kaskas ka ng sababagin na. Be, ilapag yun na naman ni Kia. Be, lalo na, baka nasa liba. Kaya! Be, Naku! be, Mga gano'n mo na! Ginagawa mo. be, be, Mga gano'n mo na namin eh! Ibay mo na mga gata! be, Kaya! yako. Mga gano'n mo na! Darasam! Ngiiwa tayo! Darasam! Darasam yung gano'n! Abo mga na eh! Nagbayag ka! Nagbayag ka! May ka na! Mon! Darasam! Wala na! Puwa! Puwa! Kaya! Kaya! Apa ba ino mo? Kaya! Si Buho! Pasitin! Si Buho! Hindi na makaungat! Si Buho! Si Buho! Kaya, sige na, utang na naman. Isibog mo, isibog mo. Kaya! Nagkuha nga na eh! Ala, kayo ka pinag-iwa ito! Pinakuha mo kami. Apisin po ang tak! Masaniban ka man. Magulungan ka! Kaya hindi ko na siya piko ang high blood. Lakad tawa. Dana kon. Magdala ka ka ngayon. Pinaghalakad na no! Gawa na! Hindi ka mumangasay. Yako, basta nabubrahan na lang. Sa laro na! Pero, kakalang mga sa tinagmula ka na, sibukan ka dalaw. Apa nagkasakay dalo! Kimbaga ni Lula. Isula mo sudsudot ni Lula. Okay, ginalag. Aging ko muna ka. Why? Oh, kinulok. Bawatang yung. Magmauyong kayo na! Kaya suble ka na kaya suble. Bago natin tapusin itong video na ito, konting shoutout muna sa mga solid supporters natin dyan. No? So, sa mga gustong sumali sa GC, mag-message lang po kayo sa amin at ilalagay ko dito yung pangalan ng FB name namin. Shoutout kay Mark Daniel Ostari, Jomar Munar, Micaela Jane Gaudia, The Renaissance Squad. So, from Ladungan kay Novrazel, Darlene, kay Frial Limuel, kay Dwayne Racadio, kay Faith Edelio, Esang Sayer, Archie Felix, Joanna Manzano, Mary Me, kay Sammy Vibes, Roxanne Madriaga, Jamaica, Michael MVP, Gil Rose TV, Maridel Sunga, Darlene, kay Boss TV Channel, Dom Agkawili, Maricel Durian, Rom Vlog, Michael MVP, Janjun Kakakatyan, Marilyn Boton, Erika Tersol, Irene Nasalak, Romski TFT TV, Lordwin Recadio, Chester Park, Frial Nimuel, Noraline Ballesteros, Neel Servito, Saulin Domingo. So guys, sisingit ko na tong mga tropa ko dun sa ano no. So lagi sila nanonood eh. Classmate ko nung ano ako noon, grade 11 to. So shout out kay Kate Dominic Lacuesta, men. Shout out, men. Kay Sylvester Kabakungan, kay Asen Lingan, Juliman Lacuesta, Mark Anthony Lacuesta. So, lahat sila magkakapamilya, no? So, shout out sa inyo guys, no? Thank you so much sa panonood nyo, no? Yaman, tol.
So, see you sa next vlog namin guys, no? Comment lang kayo kung anong gusto niyo i-vlog namin. So,